Nandito na kami sa Jollibee. Sa labas ng init. Magpastor na kami ngayon. Hello friends. Nandito kami papuntang Milano. Mag-vacation kasama ko. Hello. Ang mama. Hi. Yung Visit auf the Autobahn A. si Kamya. Si Liam. At saka yung asawa ko. Driver. Ang ganda kanina yung sunrise dito. Nawala na. Mamaya papakita ko baka. Nandun baka makita ba? Nasa harapan niya ako ngayon. Nagpalit kami ni Liam para makabidyo ako. Nandito na kami sa highway ng Switzerland. Medyo cloudy ngayon kaya hindi makita yung mga magandang mga bundok. Baka mamaya mainit. Pero ngayon cloudy. Ang ganda. Kahit foggy, ang ganda. Ja, ich auch. Dito may church ata to. O may ilog. Meron na yung maliit na tunnel. Tunnel ng Switzerland. Marami silang tunnel dito sa Switzerland kasi puluputukin. Kaya through the mountain. That's it, madigi. Weiß nicht. So ayan mga kaibigan, no? Kapag may ano po tayo, may yung bang mahaba yung biyahe natin, paminsan-minsan pag may break tayo, i-check natin yung oil, yung kung meron pa tayong oil, yung mga ganon, yung mga fluid. Bawa sandali kasi wala akong tissue. Ayan, yung mga fluid na mga ganyan. Dali Ayan. Oma. Ito. At saka yung itong fluid natin, kung meron pa, may fluid pa doon, meron pa, no? At saka syempre, tignan natin yung mga motor kung walang leakage. Yung mga tubo-tubo natin, kung okay lahat. So, okay na, no? So, yan si Mrs. Pataas na tayo sa bundok. Bundok ng Switzerland. Mars, walang katapusang kagandahan ng mga bundok. Das ist eine Mini-Baustelle. Na naman. Ay, Hello! Nandito na kami sa Milan, sa hotel. Simple lang yung hotel namin para makatipid. Medyo tinag-ina na? nagpahinga. Medyo nagpahinga lang kami. Tapos, wow! Pasyalan na namin sa Pakita mo yung anak sentro. natin, yung dalagang anak natin. It's okay, oder? Si Kamya, getting ready. And Liam. Okay. Ako naman. Aso, ikaw pala. Ipakita mo naman ako. Du kannst reinkommen.
Nakahiga na naman as usual. Nag-i-edit lang ako. Was ich Auto, gell, ja? Die haben ja wieder einfach da rausgehen jetzt. Also wir schauen, die sind alle. Wir fahren da alle so schnell. Medyo nakakatakot dito kasi paglabas street ka agad. Walang Hier. Komm, hier, dann machst du jetzt erstmal laufen. Nein! Ja, dann kommst du jetzt rein. papasyal na kami sa Milano. Ito yung old na building. Ang ganda. Yung mama ko nauna na. Kaya we meet her again at the center. Sorry, mag-English na lang ako kasi nabubulol ako sa Tagalog. Ayan na si Mother. Diyan, siya Dora. Magpastor na kami ngayon para makita namin na nagmilan ng husto. May halo-halo bar dito sa Ayun. Apaw. Egal. Apaw. Gusto kong tikman. Kannst du es vielleicht morgen nochmal versuchen? Ja. Ja,
cream. Sarap yung ice. Natikman ko. Sarap talaga. Nandito na kami sa Jollibee. Okay. Mag-order na kami ng Chicken Joy. How many years na? For the first time uli in since 2009.